kabelan pa ng Bethlehem. Siya tiyang katun, hinalan pa ng salahin. Laut hay na tampi kalaka, tutsan ay buwi ay venglan pa. Laphat na lay kontwa na along bigay. Lopi kasay, lamdang kasay, ay puwi dati, kagay tuwain, siya tiyang katun, hinalan pa ng salahin. Ang samtan sa alay puwiin, lay kay huway sing. Siya tang siya, apan ay ven ng Bethlehem. Hilaw na, tangtaglat na, ay ven bilsing o kawat niya. Lay puy huway na, alam dangin, alaw bigay. Ebenezer, tutsan ay puy o kawat niya. Lopi kasay, lamdang kasay, ay puwi dati, kagay tuwain, siya tiyang katun, hinalan pa ng salahin. Di mahala katun so ding bang maulaw. Kapag siya ka kansan so ding bang maulaw. Bang kahiyahem o kalalpa, kainsumi bang ahiwa. Siya sansana lay puy huway alaw bigay. Ebenezer, tutsan ay puwi o kawat niya. Lopi kasay, lamdang kasay, lay puwi dati, kagay tuwain, siya tiyang katun, hinalan pa ng salahin. Ebenezer, tutsan ay puwi o kawat niya. Lopi kasay, lamdang kasay, lay puwi dati, kagay tuwain, siya tiyang katun, hinalan pa ng salahin. Okay ba? Ilan pa ang pinasa na heaven? Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
tình hi lên cái hình khó hi là sẽ sao lâu cái hình khó cái này sao sẽ ho lo ang ngày luôn na anari kamay lang apa sining dogalin amazing thing kata sa likha ngay sa tiyan sa akin ay hungdok sa sing-sing may kailun na sinting hiling kahin ko hinasay solo kahin ko kanay so siho lohin ang ngayon na anari ang hati kasim solo kanay sa siting ibig lampi yang natinda sonay soki ang ngayon panin ay kaisi may kailun na sinting hiling kahin ko hinasay solo kahin ko kanay so siho lohin ang ngayon na anari may kailun na sinting hiling kahin ko hinasay solo kahin ko kanay so siho lohin ang ngayon na anari kahin ko kanay so siho lohin ang ngayon na anari Kipa ko mahal ngawag may patin sa kanila ang ngayon na anahi ibang ngay ta matalin patin ito ay non pina kay din at hupi tila po ti po ko thangin apo mama hi jehi dana bula magagyan bula kan 18 tang mi bao chung chung magagang hi pathin na sem ala kalson se kai zikakan bai thei bao ka sata thado bang ka sata to hin aki phok na pau mama bai te pawa pathin lo pen tin sang ka Be
Lalpang lo pinasang tayo kati